Christmas joy ang hatid ng 11 Rotary Club sa mga bata ng Barangay Maliwalu, Bacolor noong December 15 matapos mamahagi ng mga regalo at Noche Buena packages bilang bahagi ng kanilang outreach activity. Pinangunahan ni Assistant Governor Carla Espinosa, nagbahagi ang Cluster 4A ng Rotary International District 3790 ng pagkain at simpleng handa sa mga mag-aaral ng Maliwalu Proper Elementary School. Benepisyaryo rin ang mga bata ng 120-day feeding program ng cluster na sinimulan noong July sa parehong eskwelahan. Ayon sa mga guro at voluntaryo, kapansin-pansin ang pagbuti ng kalusugan ng mga bata, kabilang ang pagdagdag ng timbang at pagiging mas aktibo. Bukod sa food packs, namahagi rin ng Rotary Clubs ng multivitamins, sapatos at laruan. Lalong naging masaya ang selebrasyon sa pagdating ng mascot mula sa isang kilalang fast food chain na nagbigay aliw sa mga bata. Dumalo at tumulong sa pamamahagi ang mga opisyal at miyembro ng Rotary Clubs ng Central Pampanga, Dolores, Greater Florida Blanca, Pampanga, Cosmopolitan, Metro San Fernando P, Eastern Pampanga, Southern Pampanga, Western Pampanga, San Fernando Cabalen at Villa de Bacolor. Matatagpuan sa silangang bahagi ng FBR Megadike ang Barangay Maliwalu at isa sa mga malalayong barangay ng Bacolor. Sa pamamagitan ng aktibidad, muling pinagtibay ng Rotary Clubs ang kanilang hangaring patuloy na tumulong sa mga bata at tumulong sa mga bata. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.